Hello mga kapamilya all over the online world. Jing Castaneda po, magandang gabi at welcome po sa ating gabi-gabi kwentuhan, sa ating gabi-gabing kumustahan. Ayan, ngayon po ay Lunes na naman. So new day, new week, new hope, di ba? New inspiration. Kailangan joyful tayo. Joyful dahil Pasko na, dahil Christmas na, dahil December na. So kahit po marami tayong problema kinaharap ngayong 2020. Sabi nga nila, count your blessings, kailangan positive pa rin po tayo. Ayan, so nandito pa rin po tayo sa NKTI, kaya ano na tayo, bahay look. Bahay look. Wala na yung ating mga, wala na yung ating glam team, ika nga. So, ang atin pong paksa ngayon, sabi ko nga, sa gitna ng problema, sa kinaharap, sa gitna ng COVID, no? Sa gitna po ng pandemya, tuloy-tuloy ang buhay, kailangan positive, kailangan po lahat tayo, source of inspiration, source of strength, source of sa isa't isa. So, ang paksa po natin ngayon ay may kinalaman sa COVID. Ito po ay ukol sa film festival, yung QEFF. Ito po, ang daming festivals may MIFF, and then recently yung sa Film Development Council of the Philippines, tama ba ako? Yung kinausap natin na nakakwentuhan natin, no? Si FDCP, tama ba? FDCP? FDCP. Check lang natin, ha? Ayan, check lang natin. FDCP, tama. Film Development Council of the Philippines. Ayan, si Zadinho. Nakausap natin siya before, no? May festival din ang FDCP. Ngayon, I think this is also in partnership, no? With FDCP. Ayan. In partnership with the DOH, UP, CCP, and the Film Development Council, tama, FDCP, no, of the Philippines. Ito po ay isang festival ukol po sa pandemya, no? Kung ano ang ating mga kwento sa likod ng pandemyang ito. So, mamaya tawagin natin yung abala sa QEFF. Ano nga bang QEFF? Kisumbing-Escandor Film Festival 2020. Ayan. So, ano natin i-promote po natin yan para mas marami pong makasama sa festival na ito. Pero for now, ito muna, shoutout muna tayo sa ating mga kapamilya. At again, ulit po natin yung mga gustong sumama sa atin pong Christmas raffle. All you need to do is like our page, like our social media accounts, like our YouTube channel, and eto na, i-share ang ating pong kwentuhan. Lagyan niyo po ng hashtag Tita Jingle Bells 2020 para magkaroon kayo ng share badge. Second, itag po ninyo ang inyong mga friends, 3 friends sa inyong pag-share sa comment section. At third, ito po, kailangan mag-comment kayo. Sumama naman kayo sa kwentuhan namin. Ano bang inyong mga damdamin o nakakatuwa o nakakapag-nilay-nilay, no, ng mga karanasan. Nilay-nilay ang lalim. Nakakapagbigay ng reflection o ng insight tungkol po dito sa ating pinagdadaanan ngayon pong COVID. Yan, pag-isip na natin at sumama po kayo sa ating kwentuhan. O mabilis lang, bago natin pakilala yung ating bisita, Jessica Dualio, kasambuhay! Siyempre, hello! Clarita Ebon, kasambuhay, kasama sa buhay. Kapamilya, Roy, dahil, ganda naman ang pangalan mo, dahil. Clarita Ebon, ayan. Luz, paano? Luz, I know, suki kita from Singapore. May mga kwento dyan, Luz, tungkol sa COVID. Share mo sa amin. Ito, suki dito, si Che Ho. Ayan. Kapamilya, Renato C. Oo nga, always present. Kailangan mag-share ka na, Nancy, ikaw din, Renato. Share nyo na to para kayo nang manalo na mga Christmas, no? Christmas giveaway. Christmas contest. Nancy, share mo na to at sumama na kayo sa kwentuhan natin. Coral. Uy, new name. Coral, parang kayo lapitan na
nabasa? May ba ano ka ba? New follower? Next, kasambuhay, ating kasama sa buhay, Mirna. Oh, wait, suki na to. Kapamilya, sino pa? Milagros Felipe. Oh, parang bago. Mila, bago lang ba ka naming follower? Welcome, welcome. Next, Marinel Balindo. Good PM po from Malolos. Welcome. Agnes Balmosina. Welcome. Kapamilya, Agnes. Kasambuhay, Cyril Neresena. Uy, suki na natin to. Hello again. Renato C. Oh, tinatag na niya. Tinatag na niya yung kanyang mga friends. Si Presi Aguilar, Be Fernandez, Carlos Lim. O yan ha, ano na. Kasama na sa kwentuhan natin ha. Kasama na sa ating contest si Renato C. Erlinda Gerardo, hello. Kapamilya, Mirna Ong, ayan. Josephine Valencia, mga suki, kasama sa buhay, mga Jingnatics, mga Darenatics, mga Team Maymay, mga Team Mayward. Lynn Madiha, hello from Bulacan. O, sino pang mga kapamilya nating nagpapa-shoutout? Mabilis lang, bago natin pakilala ang ating bisita. Snowflakes Ainres, hello! Hello, Erlinda Gerardo, ayan. O, topic po sana sa susunod, paano protektahan ang dapat, ang dagat natin, na sinisira na nila. Uy, magandang topic yan. Sige, mag-environmental topic tayo, ha? Next, Cheche. Welcome, bagong kasama buhay. Oo nga, welcome, mga kasama sa buhay. Si Sally Soli Madlang Bayan. Balikan natin, ha, yung mga ibang mga nagpapa-shoutout. Pero sa ngayon, pakilala na natin ang ating bisita, si Direk Kristoffer Brugada ng Recuerdo Film. Ito po yung best short sa third QEFF. Ngayon po ay fourth, no? Ika-apat na QEFF. Tops, kwentuhan mo naman kami. Hi, magandang gabi po. Magandang gabi po sa mga viewers. Hello. Kumusta ka na? Third winner, ikaw ang winner sa third QEFF. Actually po, marami kami. Isa lang ako sa mga winners nung batch ko. Okay. Okay. Ako yung winner for Anong the year? short So, film. this year's the fourth, di ba? Every 2 years po yata yung QEFF. Nung 2018 ako nanalo. Okay. So at least, matagal-tagal na rin itong programa, itong competition. Would you know sino po ang Quisumbing? Sino ang Escandor? Bakit sa kanila pinangalan itong competition? Nako, ang dapat mong makasagot dyan ay si Remo Abella ng Si Remo. College of Medicine. Sige, tawagin natin si Remo Abella, ang head ng Quisumbing-Escandor Film Festival 2020. Hello, Remo! Good evening po, Tita Jing. Good evening po. At saka sa mga kababayan ko po dito sa Catanduanes, Diyos marhay na banggitabi sa Indong Gabos. Hello po. Wow, ikaw, nasa Bicol ka ba ngayon? Yes po, I'm currently in Catanduanes right now. Kumusta naman ang sitwasyon natin dyan? Kumusta ang COVID situation dyan? As for the COVID situation, I think we have it under control. Medyo strict yung aming entry ng mga tao dito ngayon. Kasi yung mga nag-relief operations, strict din sa pagpasok. Pero right now, medyo controlled namin yung COVID dito. And nagkakuryente na rin sa wakas yung most of the island as of this month. So, buti naman. Maraming good news. So, medical student ka ba, Remo? Yes po. I'm a fourth-year medical student right now sa UP College of Medicine. And this is a project of the QEFF is a project of my fraternity, the Mu Sigma Phi. Okay. So ano ang ibig sabihin? Sino si Quisumbing? Sino si Escandor? Yan. So si Honorato Quisumbing at saka si Johnny Escandor, they are my brothers who died in the line of service. So they're martyrs. Si Dr. Reti Quisumbing, nabuhay po siya nung time nung World War II. At nagtatrabaho siya sa PGH nung siya'y napatay ng mga sundalo habang siya'y sinusubukan kumuha ng mga gamot para sa kanyang pasyente. Tapos si
Dr. Johnny Escandor, ano naman po siya, victim po siya ng martial law. So nampatay po siya nung pinagkamalan po siyang rebelde po. Kaya ino-honor po namin yung kanilang mga serbisyo sa bayan through this film festival. At ito ay And malaki ang mga premyo nyo, ha? In fairness. yes po. I think one of our partners has said that for an indie film festival, we have one of the larger prizes there is currently. I just like to clarify yung sinabi ni Sir Top. So, we've started actually 2008, yung first film festival namin. And we were actually inspired by Cinemalaya. And napaka-interesting ngayon kasi for this fourth film festival, we have partnered with CCP, yung naggumawa ng Cinemalaya. So parang maganda rin yung we go back to our roots talaga with this one. And we've had on the second film. Kasi kanina kaya natanong ko si Direk kanina, no, kung siya ba ay medical student. Kasi 'di ba usually ang mga sabi nga nila right brain. Pareho kami ni Direk. Artsy, right brain, creative. So kayong mga doktor, left brain kayo eh. Kayo yung mga science, 'di ba? Pero for you to be involved in the arts, in movies, so nakakatuwa na ito yung naisipan ninyong proyekto. And pero tama ba si Direk? Every 2 years ito? Actually po, nilalabas po namin yung film festival na ito kapag may important talagang health issue sa bansa. At kung mapapansin nyo, 2008, naka-4 pa lang kami. Iron kasi namin na parang we just do it for the sake of doing a film festival. We really have to believe in the health issue. We really believe that the health issue is important enough to garner parang national attention. That's why we don't do it every year. At after the film festival, we actually did that we believe that the film festival itself is just the start of our event. Kasi after that, yung mga films na nagagather namin, dinadala namin sila all across the Philippines. Tapos we use that to educate and advocate for all of these health issues. So kaya hindi kami kaya per film festival nagtatagal talaga kami. We don't want to rush it. We want to make sure that we maximize the resources that we get. Okay, kaya ko rin natatanong yun, no? Kasi, syempre, sabi mo nga, depende sa panahon, depende sa mga issue. And maybe, moving forward, it's something for you to think about also is, using the platform, the digital platform for education on health issues. And let me know, no, if that's something you wanna take on. Kasi ngayon, dahil sa dami ng mga fake news, 'di ba? Minsan yung mga sakit-sakit, 'di ba? Mali-mali na rin, konting Google lang. Kung ano-ano na rin yung mga paniniwalaan mo na sanhi ng sakit, treatment, lalo na kayo sa frat nyo, no? I'm sure you have members who are the best, no? Among the best in their respective specialties, no, or specializations. So maybe that's also something, that's an advocacy you can also take on. Salit-salit siguro with the film, diba? With the film campaign, maybe you can also have an education campaign. Ito bang films ninyo ngayon, will they be aired online? Tulad nung sa FDCP recently and ngayon yung sa MMFF. Although MMFF, meron palang they're trying to work on having a few movie houses opened, no? Of course, pa rin, susundin pa rin yung IATF protocols. Pero dito ba sa inyong film festival, anong plano niyo? Yes po. So this fourth film festival is really really unique in a lot of ways kasi nga not only is this the first film festival that we're organizing remotely, parang all of us are in different parts of the Philippines. This is also the first film festival that's completely online. So yes, that's why we have partnered with CCP because we've seen that CCP has had a successful online film festival themselves, yung kanilang online short film fest last August. And naisipan namin na magandang platform din yun para magamit for our own film festival. But of course, if provided next year, kunwari pwede na yung mga live events, live
yung mga film screening sa mga live, sa mga physical events. We'll try to push for that as well. Pero right now, the online sphere, the online platform is really amazing how wide the reach can get. So we really want to maximize then our online reach. But Direk, after ikaw this, of naman, course, paano we nyo will ba also nabalitaan paano nyo nabalitaan itong film festival na to, Direk? Actually, active sila sa Facebook. Social media talaga ko nalaman yung campaign nila, yung festival. Saka yun nga, malaki yung, in fairness to QEFF, talagang they're one of the festivals na nagbibigay ng malaking premyo. Gumastos din ako dun sa film ko, so gusto ko sana ma-recoup yung nagastos ko rin. So, thankfully, nanalo. kung hindi ako nanalo, Iyak ka ngayon, iyak. Ano ang inyong topic nung 2018 when you joined? Mental health yung theme ng QFF nun. Tago-taguan sa ilalim ng buwan yung kanyang tema. And it's about mental health. So parang all the films na nakapasok tackled mental health, all forms of mental health issues. Like for me, it's Alzheimer's, dementia, and then there are short films that tackle depression, anxiety, iba-iba eh. May drug addiction din, so hallucinations, iba-iba yung forms, iba-iba yung themes na naipakita ng QFF. And marami ring forms. So may documentary, may experimental, may narrative. Okay. So ngayon, yung how many were you at that time? Do you remember, Direk? Ilan kayong mga sumali? Madami eh. I think 30 plus, 34 films out of 150 submissions. Namili sila ng mga films. So, yung sa akin, yung tinakil ko ay yung tungkol sa Alzheimer's disease. Kasi yung family ko ay dumanas sa Alzheimer's. Sinong nagka-Alzheimer? Yung story ko was based on my father's story. Nagka-Alzheimer's yung tatay ko. And dalawa actually yung in-entry ko dun sa festival. I had a short version of my documentary on my father's Alzheimer's na naging full-length film eventually. And the narrative, the fiction one, yung Recuerdo. Okay. So, itong mga apat yung nanalo or apat yung categories, no? First runner-up, second runner-up, best overall film, and the Gawad Kisumbing-Escandor Award. So Iba yung sa amin noon. Parang kinategorize nila sa best short film, best documentary, and the grand prize for best short film. Okay. So anong napanalunan mo? Direct? Di ka magpapalibre kasi tapos na. Wala na, ubos na. Ubos na. Pinabayad ko sa staff ko. Nanalo kami ng best short film. Yung film How much was the prize? Ayun yung trophy. Ayun pala. Trophy. Ayun yung trophy. Ayun, hindi ko makaturo. Ayan ang bragging rights. Yes. Magkano naman ang presyo magkano naman napanalunan mo? The grand prize was 100K. For the best short film, it was 75,000. So, thankful ako kasi nabayaran ko yung mga staff ko na hindi nabayaran during the shoot, mga kaibigan. So, yun, nagbigay ako sa kanila. May utang pa yata akong isa na hindi ko pa nababayaran. Pero maganda nga yung mga ganitong pelikula, no? Para, or at least, or festival, para yung mga may advokasya din, di ba? Nakakahanap talaga ng outlet. At ngayon, with online nga, it's forever there. So, yun na rin yung contribution mo, ninyo, di ba? Doon sa paksa na tinatalakay nyo. So, before I go back to you, Remo, no? Papakwento ko, maiksi-maiksi lang. Maiksi-maiksi lang, Direk. Ano ba ang naging buod, summary, nung iyong kwento tungkol sa iyong tatay? At as a second question,
may nakatulong ba yung pelikula para may ano ka ba, eye-opener ba sa'yo, sa pamilya mo, yung pelikula pagdating dun sa sitwasyon ninyo sa pagharap dun sa problema ng iyong ama? Actually, yun yung main purpose ko rin kung bakit ginawa ko siya. It's an advocacy piece. Kasi mahirap yung pinagdaanan namin eh. Parang, madalas kasi parang glamorized yung representation ng Alzheimer's disease sa film. So, I wanted to show yung hirap ng pinagdaanan ng family ko. So, the story revolves around Pining and Pedring, the two characters. Si Pining yung nanay ko, Pedring yung tatay ko. And then I was also there as a side character. Ang gumanap sa akin ay si Baron Geisler. Pero yun. Hawig nga, patingin, hawig nga kayo. Hindi, malayo. Mas pogi Mas mabait si lang yung Baron. dating mo. O hindi, mabait si Baron, kaibigan ko yun. Dating nga, dating. Ikaw naman. Yun, it revolved around... Baronatics ka pala, Baronatics. Then the friend ko kasi si Baron. So, it revolved around the story of Pining and Pedring. Pinakita ko lang yung struggle nung tatay ko. May isang faceless man na lumalabas sa kanyang paningin. And eventually, yung faceless man na yun yung nakatulong sa kanya eventually. And yun, gusto ko lang sabihin na more than the cash prize, it's really, thankful ako sa Quisumbing because they gave us the platform to show our films. So malaking tulong yon sa mga katulad ko na independent filmmakers. And yung docu ko nga na in-entry rin sa kanila, eventually, yung full-length version nun went to Shanghai Film Festival this year. Tsaka nag-Cinemalaya din siya this year. Salamat! Galing, galing. Was it the first time you joined? That time? No. Sa Quisumbing? Oo, first time kong sumali sa Quisumbing. So ngayon, mga estudyante ko na yung pinapasali ko. May ganun ba, Remo? Pag nanalo ka na, disqualified ka na, may ganun bang ruling? Before, we didn't have that ruling. Pero right now, to give chance to others. So if may nanalo sa other film festivals, we kind of have to disqualify them from entry. Yung nga kasi para we can promote other independent filmmakers in showcasing their skills din. Ilang years na ba ikaw, ngayon ka lang ba punong abala, Remo? Noon ba hindi ka active in putting together the QEFF? I was a part of the team ang last film festival namin, yung third one. Pero this is the first time I'm heading this event. I was also ahead of the third film fest, parang during the caravan phase. Pero right now, ako yung parang I was one of the few people who did and then executed it within the short time span of the pandemic. So we started planning mga July, and then we were able to start the project by October. Ano yung napili ang COVID bilang topic? Hindi ba sabihin, ayoko, gas-gas na yan, lahat na lang ng tao, COVID pinag-uusapan. Totoo, we had a lot of discussions about that. Sabi nga namin, di ba parang everyone's talking about COVID, how it's affecting people's lives. Pero sa akin naman kasi, during the entire time, I was thinking about all of the people with mental health, yung mga with mental health issues. Living through these times, yung wala kang connection sa friends, wala kang kung isolated ka man, o kaya puro screens na yung katapat mo. So I was thinking at the start, what are their stories right now? And I was starting to think, there are a lot more sectors in society that are underrepresented sa media. I mean, of course, alam natin yung struggles ng mga healthcare workers natin, yung mga frontline workers, ng mga essential workers, pero marami ding ibang populations hindi natin napapansin. Paano yung may mga diseases na hindi na titingnan sa ospital dahil nga puro COVID sa ospital ngayon. Paano yung mga PWD, paano yung mga mental health issues. Until naisip ko na ang daming kwento ang Ako, nagahang si Remo. Lalabas mula sa So, ayun nga. So, sabi ko po nga, maraming mga kwentong lalabas mula sa
2020, pero konti lang yung mailalagay sa history, konti lang yung maalala ng mga tao. Kaya this is my way of saying na, of making all of these stories that people don't really see a part of history talaga. So, parang Okay, in anong the future, mechanics? imagine mo 100 Before years. natin balikan si Sige. Direk, ano bang mechanics nito? Yung lahat ng gustong sumali? Opo. So, ang priority talaga namin ngayong film festival ay ma-minimize yung health standards talaga. We are prioritizing the safety of all our participants. Kaya for this film festival, we want talaga mga film proposals muna. So, mula sa film proposal mo, kung mapili ka, saka namin bibigyan ng green light para gawin yung film mo. In this way, ma-minimize natin yung mga lumalabas para mag-film. Kasi dati yung third film festival namin, 76 yung nag-submit ng film entries. So if you imagine 76 parang filming teams of people filming, parang ang laking problema kung may magka-COVID sa isang mga team dyan, diba? So in this way, we can ensure na yung mga teams na makapasok, may guaranteed slot sa film festival, tapos may ensure din namin yung kanilang safety kasi bibigyan ng safety seminar workshop next year. Pero, of course, yun yung isang way. Yung pangalawang way po, kunwari meron po kayong film na natapos na before October, pwede nyo pa rin i-submit kasi nagawa nyo na eh. I mean, it's still part of the story. So, you can still submit Saan that. nila isa-submit? You can submit it through our email sa QEFF4.bilangnilalang@gmail.com. Anong And then send a deadline? physical copy to UPCM. So these details can be found sa aming page. Anong qualifications? Anong haba ng film? Meron kayong requirement when it comes to the budget? The deadline for Kailangan this ganito lang is yung on December gagastusin, 19. etc. Ako, nagahang si Remo. But can you hear me, Direk? Yes. Hi, Direk. Ayan. O habang magpare-enter natin si Remo, si Direk. Ayan, Remo, can you hear us? Ako, nagahang siya. Sige, pare-enter na lang natin, Ralph, si Remo. Si Direk muna yung kausapin natin kasi Direk may mga questions din dito. May mga sharing din dito. Ayan, si Renato C. Sabi niya, tribute sa health workers bilang paksa. Ikaw ba, paano ka pumili ng paksa? And then meron ka bang advice dun sa mga interesado? Diba? How will they choose their topics? Well, ngayon kasi ang tema nila ay tungkol sa COVID eh. So, ako, magbasa sila talaga kasi ang paggawa kasi ng pelikulang pagsusulat ng kwento ay base rin sa research. Hindi porket fiction siya eh. Hindi ka magre-research. So, hindi lang yan purely imagination but based on real life events. So, I highly suggest na mag-research sila. Alamin kung ano talaga yung... Kasi ang tendency kasi is parang ma-sensationalize yung pagkikwento. So, better na alamin nila yung mga totoo excuse me, na nangyari. And pagbasihan nila doon yung kwento na isusulat nila. And of course, sobrang ingat kasi iba yung panahon ngayon. Eh. Parang kahit kami sa school, medyo ingat kami sa paggawa ng mga pelikula. Andito na si Remo, nakabalik. Oo, pero pamala-wala yung siguro dahil sa Bicol, no? Oo, sa Catanduanes kasi. Malamang. Kaya nahihirapan siya. Sige, tingnan natin itong si Cheche ko. Sabi niya, nakafocus lahat ng ospital sa COVID. Oo nga, yung ibang mga sakit, no, hindi na naasikaso. Next, Clarita Ebon, mahirap malagay sa sitwasyon na magka-COVID o kahit na asymptomatic lang. Si Silvia Minete, keep safe po parati. Ayan, i-check natin yung mga questions nila. Okay, Clarita Ebon Film Festival, malaking tulong din po yan sa atin, lalo na kung ang tema ay tungkol sa mga history ng ating mga bayani na ipinaglaban ang ating bansa sa mga abusadong dayuhan. Uy, may pagka-historical pala itong si Clarita. Mahilig sa history. Ayan, si Mami Rose nanonood, si Bea Fernandez nanonood.
Hilda Hetchanova, ayan, nanonood sa atin. Ayan, balikan natin mamaya si Mommy Strel, ayan, nanonood din. Balikan natin mamaya, no, yung kanilang mga inputs. Okay, may question dito, Remo. How do Yes. they get in touch with you? Ano ba ang mga, ano daw ang mga premyo, no, this year? Okay. So yung for the films themselves, maximum of 20 minutes. Since this is an online film fest, we really want to parang capture the attention of the online viewer in as few minutes as possible. Now for the entries, you can look at all of the details on our Facebook page, fb.com/QEFilmfest. The deadline for all of these submissions is on December 19. So actually, this this Saturday na po yung ating deadline of submissions. Pero para sa mga para sa mga nakarinig na sa aming film festival before, the prizes for this event is for the Gawad Kisumbing Award, which goes to the film that best represents the theme overall, 100,000 pesos. For the best film, so that includes the technical aspects, that's 75,000 pesos. For the first runner-up, 45,000, and for the second runner-up, 30,000 pesos. So for a total of 250,000 peso prize pool. And that's not considering potential new awards that can be given by the time that the film festival rolls around. Ayun. So again, yung ating Facebook page ay QE Film Fest, facebook.com/QE Film Fest. And nandun na po lahat ng details na kailangan yung malaman para sumali. Okay, matagal-tagal ka na rin bahagi ng organization, tsaka ng film festival. Although first time mo ang maging punong abala, pero meron bang in the course of time, no, Remo? Meron ka bang mga realizations? Meron ka bang mga, I mean, how has the film fest changed you? Whether via the film itself or via the committee, no? Kasi hindi biro ang mag-organize ng isang film festival. Lalo na kayo sa medical, sa med schools, no? Dami nyo rin mga requirements. Dami nyo rin mga pinagkakaabalahan. Ayan, nag-freeze na. Nawala siya. marami na siya pinagkaabalahan. Iniwanan na niya tayo. Ayan. Hi, Remo! I'm really sorry. Talaga. Pahirapan talaga. Oh, it's okay. Pero did you catch the question or not? You were able yes, to? Yung question ay how has this film festival changed? Hello, Remo. Hello. Direk, ikaw ano bang advice mo sa mga, kanina nagpayo ka, di ba? But more in terms of choosing the topic. Pero in the production side, may advice ka ba? Kasi pwede namang cellphone lang, huwag na masyadong pagkastusan, di ba? Pero paano mo kaya, I mean, how do you balance not spending too much, but also not sacrificing the look, di ba? The production value, the gloss of your material. May middle ground ba doon? Kasi ngayon, ginagamit na talagang cellphone sa pag-shoot ng pelikula eh. So, hindi na question yun eh. Ang labanan talaga ay content. Pagandahan ng kwento, palaliman, pagandahan ng mensahe. So, yung henerasyon ngayon ay napaka-sweltered because they have access to all kinds of technology. They can edit, internet sa online, they can shoot using their cell phones. So ako, nakabuo ako ng docu, half of it, cellphone videos yung ginamit ko. So, hindi talaga dahilan ang kawalan ng gamit para makabuo ka ng pelikula. Of course, you have to learn the basics of production para maging maganda naman yung output mo. Pero don't let your lack of equipment be a hindrance to your creativity. Kasi ang creativity naman walang limits eh. Nasa sayo na yan kung hanggang sa mo dadalhin yung creativity mo. May mga pelikula na pictures ang ginagamit, photos. So, kayang-kaya eh. Kung ikaw, basta gamitin mo lang ay yung pagkamalikhain mo sa pagkikwento.
And QEFF naman is very open. And I was surprised actually that it's very open to all forms of film. Nakita ko yung mga experimental films before nakasabayan ko kasi yung isang kaibigan ko kasama rin doon yung pelikula niya. So, kakaiba. As in, magugulat ka sa content. And very open sila in terms of the execution. As long as it sticks to the theme. So, kaya si Remo talagang natuwa ako sa kanila on how they handle the festival during our batch. Kasi parang feeling namin talagang bongga yung pagkaka-present nila nun eh. Di ba, Remo? Oh yeah, I was there po. Sobrang ibang klase talaga yung presentation nun. Oo. Yeah. O Remo, parang, yung question ko kanina. So, yun nga, parang I've been a part of this project since my first year in med school. And throughout the years, parang I've been involving myself every year with it. So starting with the awards night and then going on to the caravan until I was the head of the film festival, the third film festival. And then until I came up with this project na rin this year. And I think what I really realized throughout these years is that you really need a good, parang I'm only able to do this because of my brothers who are here to help me to make this project a reality. Sabi nga sa akin dati, the difference between a crazy person and a visionary is having people that follow you. And I am so fortunate na I had this crazy idea at the start of this pandemic. Pero I had enough people in my fraternity that believed in me to make this come true. So there might have been a lot of hardships. I mean, we're organizing this all online. We're all talking through Zoom. We're all making online files. Tapos lahat pa kami students, so a lot of us are having a change in pace with how we're handling online classes. Pero through it all, we've been able to partner with CCP, partner with DOH, partner with FDCP, find all of these wonderful people who are submitting entries into our film festival, and hopefully we'll have a good outcome by next year already. Oo, tsaka pero ito pa ng mga pinapadala nila, no? Paano screening ninyo? Ilang levels of screening ba yan? Yan. So, for the film proposals, meron kaming screening committee with this. Ang kasama namin dito ay ang Filipino Script Screenwriters Guild, pati na rin ang FDCP, pati na rin ang PACE pala, Philippine Association of Communication Educators. So we've all come together and we will all be looking over all of the entries until to point out the best proposals there are that we think have the highest potential to be a film. So from there, we will be announcing the winners by next year. And then yung mga mananalong proposals, they'll be invited to this exclusive workshop where we'll have workshops on filmmaking, editing, script writing, to help really make sure that they will have the best output there is. As well as a workshop on safety guidelines sa COVID. And then they'll have until mga 5 months, 6 months to film. And then by around mid of 2021, yun ang ating film festival. Okay. So, ito, may mga comments dito si Cheche ko. Good luck po sa lahat ng mga sali sa festival. Meron bang Remo requirement na halimbawa, hindi ka professional filmmaker, but how do you define what's a professional filmmaker? No, we have no restrictions like that. Kung professional ka man or amateur, what really is the determining factor if you get in is the idea or the story that you want to tell. Kasi we know naman that there are people out there with stories that are really evocative, that really involve really draws you in, pero have no skills. So for those people, we're encouraging them to find someone that can help them realize their story. And for the professionals naman, we encourage them to go out there, parang look for the stories that they want to tell talaga. So as for us, there's no parang the only delineation in between the professional and the amateur is the amount of time that they placed into their craft. Pero when it comes to the story, we believe everyone has a shot at making it in.
Hindi, totoo yun. O next, si Eleanor Balyaran. Ayan, saan po makakapanood ng movie ng festival? Ayun. So next, so we partner with the Cultural Center of the Philippines kasi nga sila po yung merong nakapag-hold na ng online film festival, yung kanilang online short film fest. So gagamitin namin yung platform nila na Vimeo para maipakita yung ating films for free. So wala pa kaming sisingilin na bayad mula sa mga manonood nito. Everything is for free. This whole project from the very beginning has been non-profit. Our goal really is to educate and advocate for all these health issues. So we believe that kung babayad ka pa, napaka-hindrance pa niyan. So really, this is a project out of our desire for serving the country, for making sure that everyone is educated and is aware of the health issues right now. Ito si Luz Olarte, Quisumbing-Escandor Film for Health, Film Festival for Health. Thank you for making the film very true to life. Congrats. Ito pa, may si Roy dahil mahalagang mabigyan ng pansin ang mga kwento at karanasan ng mga tao. Ngayong pandemya, hindi pa naririnig. Ayan. Tapos, ayan, yun yung binasa natin. Clarita Ebo, napakahirap na malagay sa sitwasyon na hindi mo alam kung paano malalagpasan. Pero sa tulong po ng faith to God, kailangan malakas ang pagtitiwala mo kay God. At fears mo siya ang bahala. Di ba? Next, si Beth Fernandez, binabati ko po kayo sa mabuting layunin ninyo at inspirasyon kayo sa pagkakataong ibibigay ninyo sa mga anak o sa mga balak na sumali. Ayan. Next, meron pang comment dito from Clarita Ebon, napakahirap na malagay sa sitwasyon na hindi mo alam kung paano mo malalagpasan, pero sa tulong po ng faith to God, kailangan malakas ang pagtitiwala mo kay God, fears mo o lahat ng fears mo, siya ang bahala. Di ba mahirap mag-screen? Kasama ka ba sa screening, Remo? Yes po, I'll be part of the screening committee along with Team FSG nga at saka PACE. So, mahirap mag-screen. Pag ginuko nila akong judge, hirap ako mag-judge. Opo. For the screening of the proposals, may separate team kami para sa compared to the judging ng actual film outputs. So itong screening naman na to, marami kaming gagawa nito para very mabusisi talaga yung aming pag-assess sa mga proposals. Pero pagdating sa judging, meron kaming people from graduate ng UP, meron kaming from CCP, meron kaming from DOH, saka FDCP na maging bahagi ng ating judging panel, board of judges sa film festival. Pero Direk, nami-miss mo ba? Hindi ka nakasali ngayon? Hindi, okay lang. May mga projects na akong ginagawa naman. Docu na yung focus ko talaga ngayon. So, gusto ko pa rin gumawa ng narrative. And sabi ko nga sa QEFF, pagkatapos na yung festival run ng pelikula ko, ng docu ko, I'll give them a copy because I think it's a better version of the short film, of the short documented na ginawa ko. Wow. Okay. Meron bang, posible ba, Direk, papatok kaya ang COVID comedy? Diba? Pwede ba ako mag-submit ng halimbawa, comedy about COVID? Okay kaya yun? May mga ganong pelikula naman na tumatalakay ng sensitibong topic, pero comedy yung approach. Kailangan lang maging maingat kasi very sensitive yung issue ng COVID. Madaming namatay, maraming naapektuhan. So, kailangan talaga delicate yung pagkakatreat ng kwento. Hindi lang siya basta para magpatawa lang. Kasi hindi mo alam na you're making fun of someone else's demise. So, we have to be careful in telling stories through comedy, especially for topics like this. Okay, si Beth Fernandez, ask ko po, may limit po bang oras kung sakaling may balak sumali? Ito, sinagot kanina ni Remo, 20 minutes, Remo, no? Pero, ano yun, 20 minutes maximum? 20 minutes minimum? Maximum. Maximum. 20 minutes so, pwede, maximum.
So, pwedeng 5 minutes lang padala ko. Opo, kahit 5 Pwede minutes, naman. pwede niyo ipadala. Kung malakas naman po yung Oo. impact within those 5 minutes, of course, tatanggapin namin yan. Yes. Di ba yung film fest abroad, I forget which one, no? Na parang yung winner nila sa shortest film ever made was, ano ba, seconds lang eh. Parang 21 seconds lang ba? So walang 1 minute eh. Huh. Familiar ka ba doon, Remo? I'm not familiar with it, pero I'm sure if it won or if it was in a film festival like that, Oo. siguro sobrang ano talaga. Sobrang... So yun yung tatanong ko kay Direk. Alam mo, kami kasi, no, ikaw nag-ano ka rin eh, nag-news media ka rin, no? Mas mahirap gumawa ng maiksing report kaysa sa mahabang report. Mas madaling mahaba, no, docu kaysa sa gumawa sa newscast na 2-minute lang. Anong tips mo sa mga filmmaker, no? Paano kaya nila masisigurong hindi lalampas ng 20 minutes yung kanilang pelikula? Eh kung ang dami-dami lang gustong sabihin, tsaka yung development ng plot, baka gusto nila talagang unti-unti yung unfolding, ika nga. So ano bang advice mo? Well, ang turo sa amin ni Sir Ricky Lee sa pagsusulat ng kwento ay alamin mo kung ano yung conflict. Kasi sa conflict, nagsisimula yung inciting incident ang tawag doon eh. Sa inciting incident, doon sa conflict, nagsisimula ang movement ng kwento. So, if you have that, and dapat alam mo kung ano yung message mo. Clear sa'yo kung ano yung gusto mong sabihin sa pelikula mo. Hindi lang kasi siya kwento eh. Bawat pelikula, documentary man, experimental, o narrative, they all have a message to say. And you as a filmmaker should know what you want to say. And the lesser dialogue, the better. Parang visual dapat ang pelikula mo. Show, don't tell. Yun yung rule sa paggawa ng pelikula. So, kailangan matuto kang magpakita at hindi magsabi. So, may mga pelikula nga na 3 minutes, 2 minutes. May mga pelikula ni Love Diaz na umaabot ng 10 hours. Nothing wrong with that. As long as clear yung mensahe mo at gusto mong sabihin bilang isang filmmaker. Naku, ang ganda nung tips mo ha, Direk ha, kasi importante talaga na sabi mo nga no, may ideya ka na kung ano yung tatakbuhin, saan pupunta yung iyong kwento at visual, no, ano yung mga pinaka compelling videos or materials no, na kailangan mo i-shoot. Mamaya 20 minutes na, introduction ka pa lang. Wala pa rin yung sabi mga conflict no doon sa plot. So, ikaw ba ay isa sa mga judges, Remo? Paano bang judging nito? Mahirap mag-judge. I'm not one of the judges for this. We have curated a very nice selection of judges for this event. So from DOH, we won't tell it yet, pero we can say that medyo bigate naman yung iba, medyo bigate naman yung mga members namin. So for the judging of this, it's really just parang three criteria lang naman. Yung impact, yung story, and then yung technical aspect. So for the Gawad Quisumbing Award, yung aming dalawa lang criteria talaga, the story and the audience impact. So really, when we're talking about the Gawad Quisumbing Award, we don't want to. We're trying to eliminate the bias against amateur filmmakers. Kasi kung amateur filmmaker, 'di ba mas halatang amateur yung production eh. Pero kung yung impact ng kwento at saka yung story itself ay sobrang lalim, sobrang naka-change ng pananaw. We give priority to that for the grand winner. So yun nga, kapag amateur filmmaker ka, huwag kang ma-discourage sa event na ito kasi we really placed importance on the story, not just the technical aspects. At mention ko lang, yung sa aming film workshop, we have prominent mentors like si Sir Raymond Red. Naku, nawala ulit siya. Oo, pero ang galing, no? Ang galing. So,
bukod dun sa bragging rights, meron kang cash prize, meron ka pang mga workshops, no, all in one. Kayo ba nung time na yun may workshops din, Direk? Wala kami nun. So, mas malaki yung festival nila ngayon kasi may mga mentors sila na in-invite. Like Raymond Red is a big name in the film industry. Alam ko si Sir Ricky, alam ko kinukuha yata nila. Pero ang yung sinabi ni Remo na yung amateur and professionals, nakakatuwa kasi during my time, maraming amateur filmmakers from Isabela, from all over the country. Hindi lang siya Metro Manila. Talagang fair sila sa pagtingin sa kwento. So, kahit estudyante, kahit na professional, equal opportunity ang QEFF pagdating sa pagbibigay ng platform. Okay. O yun nga yung sasabihin ko sana, no, na magandang pati nga yung mga estudyante, di ba, kasama. Actually, for all you know, mas creative pa sila kaysa sa mga matatandang tulad natin, ano, Direk? Actually, sinasabihan ko yung mga students ko na ang tingin ko sa kanila talaga professionals eh. Parang I don't see them as students, I see them as equals. Tama. Kasi doon sila nagkakaroon ng lakas ng loob eh. So, naniniwala talaga ako na students can compete with professionals. And na-prove na yun ng mga estudyante ko. Kaya, yan. Galing. Also, maybe you can invite them again, Direct, and then encourage them, no, our viewers to join after ng interview. Yun ang advantage ng digital platform, no? It will be out there. They can always search it and they can listen to these mechanics para makahabol sila sa deadline. Go ahead, Direct. Dun sa mga students and filmmakers na gustong gumawa ng pelikula tungkol sa sitwasyon natin ngayon, I encourage you to join the Kisumbing-Escandor Film Festival kasi isa siyang magandang opportunity. It can open doors to you as a filmmaker, and aside from that, mapapalaganap mo yung advocacy na gusto mong sabihin o yung mga mensaheng gusto mong sabihin, especially in particular in relation to the COVID situation in the country. Parang we've seen so many problems sa pag-handle ng pandemyang ito, and you can tell that. You can also tell the triumphs of our frontliners, the struggles, the challenges that they go through. Maraming kwento ang dapat ikwento sa pandemyang ito, pagharap natin sa pandemyang ito. And ito yung pagkakataon ninyo para magkaroon kayo ng platform na maipalabas yung inyong mga pelikula. So, at swerte nyo ngayon kasi you'll have mentors. Film proposals muna, so may improve niyo yung kwento nyo before nyo i-shoot. And mache-check pa yan ng mga mentors niyo, Raymond Red. Not sure kung kasama si Sir Ricky, baka nini-name drop ko si Sir Ricky. Pero nakita ko yun dati. So, you'll have Sana. You'll have big names to guide you as you proceed with the production of your film. So, join Kisumbing-Escandor. Yung deadline daw is this December 19. 19, yes. I'm not sure with the details kasi si Remo yung nakakaalam nun, but check their Facebook account. Correct. Andun daw lahat ng details ng contest. Okay. Direk, padalan mo akong kopya ng film ha, or link kung naka-YouTube ba siya. I wanna check it out ha. And congratulations. Nasa VidC siya. So, pwede nyo i-check sa VidC. Ang title ay Recuerdo. Okay. Yun. vidc.com. Nandun yung film. Pwede nyong mapanood yun sa vidc.com. Hanapin nyo na lang yung title na Recuerdo. Rekuwerdo. Okay. Congrats, Direk, ha? And thank you, ha, for doing this. Oo nga. So, for doing this, kasi yung mga ganyang contributions natin, no, it's going to be there for life. Diba? So, yung mga may problema sa ganyang issue, paano haharapin ng pamilya, siyempre yung mga films, yun din yung isang
papel nila, no? Nagbubukas ng isip, di ba? Nagbibigay ng mga ideya sa atin. And hindi biro pong problema, no? Yung dementia. So thank you, Direk. Thank you also, Remo, for putting this together. Again, you want to invite them? Yes. So once again, I'd like to invite all of you to our film festival. So the deadline for submissions is December 19, so it's already a few days away. Pero naghang na si Remo. But they can check the Facebook page. O yun ang problema, no? Lalo na sa mga probinsya. Yung mga Wi-Fi. But then you can check po the Facebook page of the QEFF 4 Festival, Quisumbing-Escandor Film Festival 2020. O Direk, I hope to be able to work with you moving forward, ha? Mga kapamilya, kapuso, kapatid, kasambuhay. Ayan. Basta hindi tayo kasabwat, ha, Direk? Oo naman. Thank you, Direk. Thank you. Against tayo sa corruption. Oo, against tayo dyan. Against. Thank you, Direk. More power, more films from your end. More films. Ayan. Thank you. Salamat po. Thank you Ayan, po. Bye-bye napakinggan po. po natin. Thank you, Direk. Napakinggan po natin si Direk Kristoffer Brugada, ang direktor ng Recuerdo. Ito po ang best short film sa 3rd QEFF. And of course, si Remo Abella, ang head ng Kisumbing-Escandor Film Festival 2020. We search it, look for it. And yung mga mahihilig sa mga paggawa ng pelikula, please join. And sabi nga ni Remo kanina, no? Kahit gaano kaiksi, basta maximum 20 minutes. At sabi naman ni Direk, kahit na cellphone lang ang gamit, di ba? Maraming magagandang pelikula na ang ginagawa ngayon sa cellphone. Hindi kailangan pagkagastusan, di ba? Pero in fairness, malalaking premyo, 100,000, no? Ang premyo ng QEFF, and there are a lot of other categories. So please check it out. And ayan, importante pong paksa, COVID-19. Sana may curious ako kung merong makakagawa ng comedy about COVID-19. Anyway, ito muna, shout out tayo sa pamilya natin. Hindi pa natin nababati. Sumama kayo sa ating raffle, sayang. Kanina yung isa sa mga contents nung ating Christmas pack, dumating na kanina. Kaya excited ako. So yan, So, sumama po kayo, share po ninyo itong ating interview, like our Facebook and the YouTube channel, tag your friends, kailangan 3 kaibigan para po kayo ay mag-qualify, and again, magbigay kayo ng mga tanong, inputs, at sumama po kayo sa ating talakayan. Okay, tingnan yung mga hindi pa natin nababate. Mami Strel Labita, congratulations to all the winners. Sana maging masaya ang lahat sa magiging resulta ng QEFF. Yan. Tapos, si Sugar Buebo. Ayan. Hello. May mga bago tayong names, ha? So, sabi ni Sugar Buebo, hello po sa lahat ng narito. Si Clarita Ebon, naging masama man ang mga pangyayari sa atin ng pandemya. Marami pa rin po tayong natutunan sa buhay, ay totoo. Ang pagtitipid at pagtitiis, totoo yan, Clarita, sa anumang nakahain, at lalo na pag nagkaroon tayo ng family na intact, pag-aalala sa bawat isa, at higit sa lahat, natutunan natin bumalik loob, ay totoo, sa Panginoon. Totoo yan, Clarita. Domnina Videna, mga bagong pangalan. Sabi ni Renato, hindi lang sana sa premyo titingin ang gumagawa ng short film. Makabuluhang istorya at may aral na mapupulot, stepping stone na din ito patungo sa mas malakihang paggawa ng pelikula. Thank you. Thank you sa input, Renato C. Si Cheche ko, kailangan piliing mabuti ang mananalo. Ayan. Okay, so marami pang si Josephine Palma, magandang film festival dahil nahihikayat ang mga kababayan na gumawa ng mga pelikulang makabuluhan. Ang gaganda naman ng inputs ng ating pong mga kapamilya. Si Roy, dahil storytelling could heal or could help us heal from the pandemic. Ang galing. As an individual and as a
community. Padayon. Ay, naku, totoo to. Thank you, Fia Tan. Ayan, Domina Videna. New names ha, si Fia. Parang ngayon ko lang siya nabasa. No? Thank you, Fia Tan. Iba, okay, Eleanor Balyarian. Ayan, mga new names. O guys, thank you sa inyong mga inputs. Ang gaganda ng inyong mga feedback. Bukas ha, ibigay natin yung winner sa ating Christmas pack for tonight. So please continue to like, follow, and share my social media account. Subscribe to my YouTube channel. Please join our raffle and magkukumok kami no dito po sa atin po Facebook, pero watch out na lang for other announcements. Okay? So tomorrow, kita-kita po tayo muli, 8:45 ng gabi. Thank you guys! Bye!